Hi mga kalotis dyan! Welcome back sa aking YouTube channel. It's me again, Lotus Vlog. So, kumusta na kayo dyan? So, another vlog na naman tayo. So, so ating video for today is kwentuhan lang. So, meron lang akong gustong i-share sa inyo na sana is ma-inspired kayo at makakapulot kayo ng aral. So, anyway guys, uh, kanino ba ako or kanino ba tayo lalapit kung tayo ay gipit na gipit. Kanino ba tayo pwedeng lumapit o humingi ng tulong, no? Way back 2013, sobrang down na down ako nung panahon na 'yon. Kasi nga uh, wala akong una, wala akong trabaho, natapos na 'yung aking work. Uh, kasi 'yung work natin is contractual lang, kalimitan kasi dati or or kalimitan kasi 'yung work sa atin. Sa atin is contractual lang akalimitan uh, after 6 months is tapos na no so that time sobrang han sobrang pagod na pagod na akong kakahanap ng trabaho no ang dami ko nang na-applyan halos lahat ata ng sulok ng Manila is na napag-applyan ko kaya lang hindi talaga ako mabigyan ng trabaho as in kapag nag-a-apply ako after ng interview ang laging sagot is tatawagan na lang which is kapag yun ang sinabi is huwag ka nang umasa. So, yun na nga, no? So, na, natatandaan ko meron akong uh, pinuntahang interview malapit sa Baclaran Church dati. So, after kong na-interview sa agency na yon nakaramdam ako ng sobrang pagod na pagod na pagod. So, pumasok ako sa Baclaran Church sa simbahan. Mm. Umupo doon na talagang as in hindi ko alam kung ano yung gagawin ko uh, as in pagod na pagod na talaga ako nung oras na yon no so bigla na lang lumabas sa aking ano sa aking bibig sabi ko Lord pagod na pagod na ako uh, tulungan mo naman ako sabi kong ganoon uh, pagod na pagod na ako gusto na gusto ko ng sumuko Ganon. So, hindi ko ibig sabihin na kapag gusto ko ng sumuko is susuko na ako lumaban, no? So, ang ibig kong sab ang ibig kong sabihin is isinusuko ko na lahat-lahat sa kanya. Yung buong buhay ko, siya na yung bahala. Ganon. So, sabi ko, Lord, tulungan mo naman ako. ah uh, nagawa ko na yung part ko. pagod na pagod na ako. Hindi ko na alam ang gagawin. So, kailangan ko talaga makahanap ng, ng trabaho. At that time din kasi, ah... Uh, yung aking, yung maliit na business ng aking nana is, ano na siya, medyo tagilit na. So, ang nasa isip ko noon, kailangan kung maghanap talaga ng trabaho para at least yung aking pang, yung ma-provide ko yung ma-provide ma ko yung aking pangangailangan and at the same time, matulungan siya ng konti kahit papaano So, sabi ko kay God, ah, uh, Uh, tulungan mo naman akong ano, Lord, please, tulungan mo ako maghanap ng trabaho. Kahit anong trabaho na iyan, is tatanggapin ko basta galing sa'yo. Uh, ay sinusuko ko na ang lahat, ikaw na ang bahala. Na alam kung uh, saan ulit ako mag apply no? So, pagkatapos kong ano, maupo doon sa simbahan, kausapin si God, umuwi, ako, umuwi na ako, and then, alam nyo, alam nyo ba guys, na-surprise ako kinabukasan ata yun, no? Know, basta kinabukasan or mga ilang araw, may nag-message sa akin sa aking messenger na, ano, sabi niya, kung gusto ko daw mag-apply papuntang ibang bansa. Sa Taiwan, si, ano, ang nag-text sa akin noon, that time, is si Bebs. Uh, kakilala ko lang siya sa FB. Never pa kaming nag-meet. Pero yung... Pero yung pinagwo-workan, yung pinagtatrabahon ko dati is nagtrabaho na siya doon. And then siya po ay isang ex Taiwan. So gusto niya ulit bumalik or mag-apply pa doon. So yung friend niya kasi ni si Pas, yun yung coward ko doon sa dati namin pinagwo-workan sa Pilipinas. So magkakilala sila, kakilala ko din si Pas. So sabi niya, ah, tara mag-apply tayo kasama si Pas. Sabi niya gano'n. Tapos yung isa naming ka dati. So, sabi ko, mm, ayoko, sabi ko gano'n. Kasi, never, at hindi pumasok sa aking isipan na pumunta ng abroad, no? Sabi ko, ayoko kasi, ano, uh, kasi wala akong gagastusin. Kasi, ang alam po din, kapag mag-a-apply ka ng abroad, is tatay ka ng pera. At that time, wala akong pera, no? Wala akong hawak-hawak na pera. So, sabi ko, ayoko. Tapos, sabi niya, pinipilit niya ako, itry mo lang, sige na. Uh, darating daw yung, um, uh, yung employer galing sa Taiwan. Hiring sila, kailangan nilang tao. So sabi ko ayoko pero pinilit niya ako. And then, hindi ko alam kung ano yung pumasok sa isipan ko. Noong interview na araw na yun, isumama ako sa kanila. So sumama ako sa kanila and to make the story short, pumasa ako sa exam tapos pumasa din ako sa activity na binigay nila. And, and then, sa interview, pumasa din ako. So yung interview na yon is parang wala lang, wala lang ako, wala wala wala, wala akong hindi ko inaexpect na papasa ako, no? So in interview nila ako, in introduce ko lang yung sarili ko and then sabi ko, uh, wala akong ano experience about sa electronics industry pero I'm willing to learn, sabi kong ganyan. So after noon, hindi ko na-expect na ano, nakukunin nila ako, na ipapasa nila ako, no? So, that time, pwede mong antayin yung resulta kung pumasa ka ba or hindi. So, yun na nga, nung natapos na lahat na yung interview, tapos nakapili na sila, uh, binanggit nila yung mga numero na kung sino-sino yung mga pumasa doon sa interview or doon sa agency. And, thanks God kasi, pumasa ako sa interview. Kinabukasan, binalita ko sa akin nanay, sabi ko, ano, nay, pumasa ako. Sabi ko pumasa ako sa ano? Uh, sabi ko nag-apply ako papuntang Taiwan, pumasa ako. Then sabi ni sabi na sabi sa akin si ni nanay, uh, kung nababaliw na daw ba ako kasi nga inisip din niya yung gagastusin, walang perang magagastos. So, Uh, na wala na ako ng pag-asa kasi nga walang perang panggastos and then sabi ko kay Bebs, paano ba yan? Wala akong perang gagastusin. Sabi ko gano'n. Tapos sabi niya, ang placement fee naman is uh, pwedeng utangin sa lending company. Ang problema ko is kung saan ako kukuha ng pang- pagkuha ng mga requirements, pang medical, and then sa passport. So, naalala ko that time, nung buwan din na iyan, is matatanggap ko na yung aking back pay galing doon sa dati kong pinagtrabahuan. So, 5,000 din yon So, yun yung ginamit ko pang apply sa passport, no? Siyempre, kulang pa rin yung 5,000 na yon At sakto, yung aking kapatid na lalaki is mayroon siyang last salary na matatanggap. Yun, yung, yun na rin yung pinaka-last salary niya kasi tapos na rin ata yung trabaho niya that time. So more than 3,000 din ata yung pinahiram niya sa akin or binigay niya sa akin. And then, lumapit ako store manager ko dati sa tronix Sabi ko, that time may sing-sing ako, uh, binibenta ko sa kanya. Sabi ko, eh ano, uh, kailangan ko ng pera kung pwedeng bilhin niya yung sing-sing ko. Hindi na niya kinuha yung sing-sing ko, bagkos pinahiram niya ako ng 3,000 pesos. So, ayun, uh, nagpapasalamat ako kasi pinautang niya ako. So, ang ginawa ko doon sa sing, -sing ko, para uh, madagdagan yung aking panggastos, sinangla ko kay, ano, si Buana si Buana Lowellar, uh, o, oh, yun, baka naman, si Buana, charot. So, si Siyempre, kulang, kulang pa rin yon kasi ano, kailangan kong mag-down ng 15,000 para i-process nila yung aking visa. Kasi kapag hindi ako nag-down, kasi kapag hindi ako nagbigay, hindi nila ipaprocess yung aking uh, ang aking visa. So sabi nung pagpunta ko doon sa agency, yun nga kailangan ko mag-down ng ng 15,000 para ituloy uh, para tuloy-tuloy nila yung pag para tuloy-tuloy na yung pag-process nila sa papel ko. So yung isa naming kamag-anak, why not daw lumapit kami doon sa isang ano, kakilala namin. Uh, so yun na nga, luma uh, nag-try lumapit doon kay ano kay Kuya Patot na kung pwedeng manghiram ng ano ng pera sa kanila. That time ata wala si Kuya Patot sa bahay nila. Ang nagbigay ata yung asawa niya which is yung asawa niya is uh, siya din yung ano naging uh, nagpasok sa akin dati sa akin first job sa pagawaan ng sabon. So, yun nga sa madaling salita to make the to make the story short, uh, pinautang niya ako ng 10,000. So, iyon, laking bagay na yon kasi pinautang nila ako ng 10,000. So, malapit ko nang mabuo yung 15,000. So, yun na nga, nabuo ko na yung 15,000. Nakapag down na ako sa, ano, sa agency. And then, syempre, yung placement fee is madali na lang yun. Kasi once na, ano, may ticket ka na or mayroon ka ng visa or mayroon ka ng kontrata, may, naka, nakapirma ka ng kontrata, is marami nang lalapit sa ng mga company lending para magpahiram ng pera, no? So yon uh, to make the story short, ang ang lipad namin noon, ay ine-expect kong lipad namin, ang sabi dati ng agency namin is January is lilipad na kami papuntang ano, Taiwan. But uh, sad to say, unfortunately, uh, sabi ng isang staff doon is madidelay or maka-cancel yung flight namin kasi nga uh, parang basta ma-delay siya. Then syempre nawalan ulit ako ng pag-asa. Akala ko naging negative ulit yung naging negative yung pag-iisip ko. Akala ko maka-cancel na lahat, hindi na matutuloy, hindi na matutuloy yung ano na 'yon, yung uh, pagpunta namin sa Taiwan. So, sabi ko, wala, paano yan, Lord? parang hindi na ano, parang hindi na matutuloy ata yung aking ano, yung aking pagpunta sa Taiwan. Sabi kong ganoon, parang unti-unti na ulit ako nawawala ng pag-asa. And, and, then uh, na napagdesisyonan ko na parang gusto kong pumunta sa simbahan dati. And then alam nyo ba na hindi pala uh, hindi Catholic Church yung napuntahan ko or hindi, walang simbahan. Akala ko kasi dati, kasi nung nag word ako sa Tronix, parang may mga tao doon na doon sa taas na nag aano ano nag church sabi ko ang ak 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 akala ko may church doon sa building na yon so napagdesisyonan ko na doon ako pumunta para mag church pero pagpunta punta ka doon sa place na yon wala akong makitang church yung pagpasok ko doon sa place na yon wala akong makitang mga cross or mga santo So, yung pala ay, kung hindi ako nagkakamali, born na ginata yun, or Christian, something like that. Doon na ako, nag-stay na ako doon, tapos nakinig sa mga, yung, sa mga nag-preach doon, na pastor, ganun. Tapos, nung, uh, tapos nung nagsalita yung pastor sa ano, sa taas, sa stage, ang sabi, kung, ang sabi, pwedeng lumapit sa harap, yung mga taong... Uh, may kahilingan, or may gustong ipagdasal. So, dinala ako ng paako doon sa harap, lumapit lang ako sa kanila. And then, yun nga, pinag-pray nila ako. Tapos, pag-uwi ko sa bahay, ayun na naman, naka-receive ako ng good news. Sabi nila sa akin, sabi ng agency ko, ah, kailangan ko na daw mag-prepare kasi by February is matutuloy, or fa-flight na kami papuntang Uh, papuntang Taiwan. So yon, ay pa uh, laking pasasalamat ko kasi nga matutuloy na yung aming flight. So ang gusto ko lang ano dito, ang gusto ko lang iparating na mensahe na 'wag mawala ng pag-asa, 'wag makalimot sa ating Panginoon, 'wag makalimot tumawag, 'wag makalimot humingi ng tulong lagi sa kanya kasi hindi niya tayo pababayaan hindi siya tatalikod para sa atin, bagkus, tutulungan niya tayo. So, yun ang gusto kong iparating sa inyo, huwag makalimot kay God. Kasi, that time kasi parang, hindi naman sa nakalimot, no? Parang, hindi ako humihingi ng tulong sa kanya. Parang, feeling ko lahat ng, ano, lahat ng uh, pagsubok is kaya kong solusyonan. Simula noon, lagi akong nagdadasal sa kanya lagi kung lagi ako lumalapit sa kanya uh, may kailangan man ako or wala lagi akong tumatawag sa kanya lagi akong nagsasabi na ikaw na yung bahala katulad ko na may mga napagdadaanan na ganito uh, wag uh, wag kalimutang lumapit kay God kasi hindi hindi kanya papabayaan hindi hindi kanya bibiguin hindi hindi kanya itatakwil kundi yayakapin kanya ng buong buo at tutulungan. So, yun lang guys ang gusto kong i-share sa inyong sa inyo. I hope nagustuhan nyo. So, thanks for watching. Bye!